May ridiculous na namang kwento ito pong si Mayor Alice Guo. Ayon po sa kanyang panibagong kwento sa liham na pinadala niya po sa committee na pinamumunuan nito pong si Senator Risa Onteveros, ang Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, ay sinabi niya nakabit daw po ng tatay niya si Wen Li Yen. Ito po yung pinaniniwalaan ng mga senador na biological mother po niya. Naninindigan po siya na ang kanyang biological mother ay si Amelia Lial. Babasahin po natin ang balita mamaya niyan, kaugnay ng mga impormasyon na yan. Pero unahin muna natin puntahan ang Facebook nitong si Senator Riza Ontiveros. Siya na po ang panibagong mukha po ng oposisyon. At kung hindi po tayo nagkakamali, ito po ang maaaring makalaban po natin sa pagka-presidente sa susuportahan natin sa 2028. Pero okay lang yan. Politics is politics. Basta pagkatapos ng eleksyon, sana tama na po ang pamumulitika. Going back, dito po sa Facebook page nitong si Senator Risa Ontivero, sabi niya po 8 hours ago after po ng executive session, naging malaman at mabigat ang usapan sa executive session tungkol sa tiniting ng dalang banta ng mga pogo sa national security ng ating bansa. Ano nga kaya ang papel o ang mga pananagutan ni Mayor Alice Guo sa lahat ng ito. We will disclose more in due time. Ngayon, balansihin po natin ang sitwasyon dito. Ang iniimbestigahan ay Pogo. Pero napopokus ngayon ang investigation kay Mayor Alice Guo. Kaya sinasabi tuloy ng iba, nalilihis po ito ng direksyon. Ngunit hindi rin naman natin pwedeng i-claim ng ganun-ganun lamang kasi sinasabing may link ito pong si Mayor Guo sa Pogo Operation. But this issue really helps Senator Risa Ontiveros. This is part of probably her political ambition for a possible higher position sa 2028. At sa tinatakbo po ng mga sitwasyon ngayon, pabor na pabor po sa kanya lagi ito. Kasi talk of the town lagi si Senator Risa Ontiveros. Hindi na nga po siya ngayon nasa likod lamang ng anino nitong si Lenny Robredo. In fact, meron na po siyang identity. At siya ngayon ang isinusulong ng kampo nitong si Senator dating senator Trillanes para maging mukha ng oposisyon sa 2028. As early as now, pinepreferapu nila si Risa Ontiveros. Pero hindi na ako mag-comment further on that regard. Ang politika, ang eleksyon, darating po tayo sa labanan na yan by 2025 and 2028. Let's go back now dito sa snippet o yung sulyap doon po sa nangyaring uh, executive session kanina dyan po sa Senado na pinamumunuan niya pong committee. Ito po yung bahagi ng video nitong si Senator Risa Ontiveros o yung naging kapihan sa Senado kanina at tinanong din po siya rito patungkol doon sa isang Pogo operation diyan po sa Cavite City. Sa ating kasing pagkakaalam, legal po yung operasyon na yon na nangyayari diyan po sa Cavite province. I'm sorry, that that as uh, province, hindi po city. Ngayon, balik po tayo dito po sa video. Pakinggan po ninyo ang pa, ang uh, summary ika nga o yung pinaka snippet ano ng uh, video nitong uh, -re reaction na natin ito po yung tinutukoy ko maya maya but for the meantime dito muna tayo yung island ko malapit na malapit talaga siya sa naval base natin sa Sangi Point kahit aling pogo hub kahit sa ang bahagi pa ng bansa ay kakailanganing paalisin din even before that may mga ganong concern eh na yung pagtatayo ng um, Pogos doon uh, baka uh, para smoke screen lang siya to surveil yung uh, naval base natin sa, sa Cavite that's why yung tanong sa NSC at kay presidente kung ang Pogo ba ay banta sa national security okay bago na natin puntahan yung kabuuan ng video na yan basahin muna natin ang nakakatawa at nakakainis na na patuloy po na pagbabago-bago ng mga impormasyon na ibinibigay po nitong si Mayor Guo. Ito pong si Mayor Guo ngayon ay preventively suspended po ito for six months without pay dahil po sa allegedly administrative and criminal culpability. Siya po sa ating pagkakatanda, I hope my memory serves me well, ay kinasuhan po ng grave misconduct dishonesty conduct prejud prejudicial to the best interest of the service and uh i forgot the other one but anyway apat po yon at ito pong apat na ito ang naging dahilan base po sa mga nakalap na impormasyon ng DILG para irekomenda sa ombudsman na siya po ay preventively suspended at ganun nga po ang nangyari The primary reason kung bakit preventively suspended ngayon itong si Mayor Guo ay dahil para hindi po nila maimpluwensyahan ang isinasagawang investigasyon laban po sa kanila. Meron pa po siyang dalawang kasama dito, mga opisyales ng Municipal Hall ng Bamban Tarlac. Dito po sa balita na babasahin natin ngayon naman, June 5, 2024, Mayor Guo claims suspected Chinese mother is father's mistress. Anak ng teting naman na yan. Bakit hindi kagad niya sinabi itong mga impormasyon na ito sa harapan ng publiko? Laging parang installment basis. Ano? Maguhulog siya ng impormasyon sa unang araw. Sa ikalawang araw, panibagong hulog ng impormasyon. At dito, panibagong hulog na naman ng impormasyon. Bamban Tarlac Mayor Alice Guo has claimed that the Chinese national that senators allege is her biological mother is actually her father's mistress. Kabit daw. Ito pong si Wen Li ah, I'm sorry, Lin Wen Yi pala. Guo, in her five-page personal letter addressed to the Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, Chairperson Senator Risa Ontiveros negated claims pinasisinungalingan niya ang paniniwala ng mga senador na ang kanyang biological mother ay isang nagngangalang Lin Wen Yi. Ontiveros and Sherwin Gatchalian earlier said they found documents showing that Lin traveled frequently with Angelito Guo. Ang medyo nakakainis inis lang din sa punto na ito mga tol. Puro, puro circumstantial uh, conclusion naman itong mga senador. Bakit ba once and for all hindi nyo rin tuldukan na talagang hindi nanay ni Mayor Alice Go itong si Amelia Lial. Kaya tuloy nagkakaroon ng pagkakataon na makagawa ng ng uh, panibagong dahilan itong si Mayor Alice Go. Iyan ay panawagan lang naman sa ating mga butihing senador natuldukan nyo na. No, total, alam nyo naman yung mga circumstantial na yan eh. Sabihin nyo na sa harapan ng publiko with evidence para talagang itong si Weng Lial, itong si Weng Lial, sorry, nabanggit ko yung isang manonood po natin, itong si Alice Guo na sinasabing Amelia Lial, ang kanyang ina, ay talagang mapatunayan na sa harapan ng publiko na nagsisinungaling. Ito pong si Mayor Alice Go, sa totoo lang, nakakukuha po ito ngayon ng simpatiya ng publiko. Lalong-lalo na sa TikTok. Ang dami pong lumalabas sa harapan po ng publiko sa TikTok kung gaano daw po siya kagaling at kabait diyan po sa panunungkulan niya bilang mayor sa Bamban. Hahayaan ba natin na mapoison ang isipan ng publiko? Kaya bilis-bilisan po sana ninyo hindi po yung puro na lamang pagpapapogi sa harapan ng publiko. Dito magiging kritikal ako ngayon sa mga senador, partikular ito pong nag-iimbestiga dito kay Mayor Alice Go. Kasi every now and then magpapa-interview po kayo tapos sasabihin niyo sa publiko ganitong informasyon, yet wala naman kayong matibay na ebidensya na maipakita sa harapan ng publiko. Hindi ko kinakampiyan si Mayor Alice Go. Ang gusto lang namin sana tuldukan nyo na sa harapan ng publiko na nagsisinungaling talaga itong si Mayor Alice Goo sa pamamagitan ng mga matitibay na ebidensya, hindi puro mga circumstantial information lamang. Kaya nabubutasan po eh. Nagdadahilan na naman, ito panibagong dahilan naman ang sinasabi dito nitong si Go'o Sabi niya, tuloy ko po yung binabasa po natin ah. Sabi kasi ng mga senador, they found documents showing that Lynn traveled frequently with ang to go. Yun ay circumstantial na naman. Assumption na naman yan. The mayor's father leading them to suspect that she is her actual biological mother and not Amelia Leal Guo, a Filipino helper. Yun ang sinasabi namin dito. Huwag puro circumstantial. I-prove na ninyo sa harapan ng publiko na talagang sinungaling itong si Mayor Guo. Eh ano ang sumunod dito sa binabasa po natin balita? May mga nagsasabing si Lin Wen ang tunay kong ina. Bahagi na po ito ng sulat nitong si Guo. Siya ay kasama sa mga kumpanya ng aming pamilya. Ngunit si Amelia Leal ang aking ina sa lahat ng dokumento. Oh, paano nyo ngayon pabubulaanan ito, mga senador? Eh, yung nagsasalita ngayon, kahit ayaw natin paniwalaan, may mga ebidensyang ipinapakita at mga dokumento po ito. Kaya sana sa parte po ninyo, para hindi na magkaroon ng dahilan itong si Mayor Alice Guo na talagang linlangin pa ang publiko, wag lamang circumstantial. Dapat yung talagang existing documents or evidence to prove na hindi siya Pilipino, na hindi siya ina, na hindi niya ina itong si Amelia Leal at Impact kung sa paniniwala ninyo, ang ina niya ay itong si Wen Li o Lin Wen Yi. dagdag pa dito nitong si Mayor Guo, hindi totoo ang paratang na si Amelia Leal ay isang non-existing person. si Lin Wen Yi ay kinakasama at isang business partner ng aking ama, hindi siya ang aking ina. sabi pa nitong si Mayor Guo. Hindi ko nais na madamay sila sa mga isyong ito. Lumaki kami ng magkakahiwalay at may iba't ibang ina. Okay? Hindi kasal ang aking mga magulang na sina Angelito, Guo at Amelia Lial. Ako ay isang Pilipino at hawak ko ang aking Philippine passport. That is the problem ngayon, mga senador. Paano nyo ngayon pabubulaanan ang sinasabi ngayon itong si Mayor Alice Goo, kasi siya may ebidensya eh. Ngayon, kung yung mga ebidensyang pinapakita nitong si Mayor Alice Goo is acquired through fraudulent machination, nasa inyo ngayon ng burden. At patunayan nyo po ito sa harapan ng publiko. Nagsasawa na kasi kami mga tol eh. Ako nagsasawa na ako in particular dito sa issue na ito eh. Kaliwat kanan, puro pa press conference. Nagagamit na tuloy ngayon sa pamumuliti ka. I'm sorry to say that. Yun ang nakikita kong pinatakbo ng direksyon dito eh. Lalong-lalo lalo na sa parte nitong si Senator Risa Ontiveros. Ang hangad namin, bilisan niyo ang kilos ninyo. Kasi kung talagang may banta sa national security ito, aba, wag na po tayong magpabagal-bagal pa rito. Every now and then, may meeting. Executive session naman ang huli. Tapos, press conference na naman. Eh hanggang ngayon, hindi naman mapatunayan with certainty na ito ay hindi Pilipino. Hindi po yun ang hangad namin. Ang hangad po namin ay katotohanan talaga at merong nakaakibat na ebidensya para once and for all, wala nang masabi pa itong si Mayor Alice Goo na kung ano-anong installment information. Oh, tuloy ko po yung binabasa po natin dito. Guo submitted her letter of explanation on Wednesday, June 5, just as the Senate Women and Children Panel held an executive session to tackle her alleged ties to Pogos. At sino-sino po ba ang mga nakasama dyan sa executive session na yan kanina? The executive session was attended by officials from the Interagency Council Against Trafficking, the Criminal Investigation and Detection Group, Office of the Solicitor General, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Intelligence Services of the Armed Forces of the Philippines, National Security Council, Department of Information and Communication Technology, Department of Foreign Affairs, Anti-Money Laundering Council, Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation, and Civil Aviation Authority of the Philippines. Ang dami-daming mga ahensya ng gobyerno na ito. Tapos, hanggang ngayon without certainty pa rin kayo sa pagpapatunay na hindi Pilipino itong si Mayor Alice Goo? Alam niyo, ito frankly speaking, kung sarili ko lamang ang iisipin ko dito, aba, pabor na pabor sa akin ito. Kasi every now and then na kayo'y nagpapapress conference, content sa akin yan. Pagkakakitaan ko yan. Pero wag niyong isipin na yon lamang ang hangad ko dito. Hangad kong kumita Masaya ako dahil may content ako. Pero nakakasawa na po ang issue na ito. Gusto na namin mag-move on dito. Senator Risa Ontevero, Sherwin Gatchalian at iba pang mga senador. Once and for all, sana matuldukan nyo na po ang issue na ito. At yung ginagawa nyo ay hearing in aid of legislation naman, di ba? Kung mga sapat na ang impormasyon na nakukuha ninyo, di okay na yan, itigil nyo na yan. Ipagkatiwala nyo na sa mga ahensya ng gobyerno na talagang magkakaso dito kay Mayor Alice Guo. Hindi yung patuloy na nagagamit for public grandstanding. Again ha, uulitin ko. Pabor na pabor sa akin kung tutuusin ang ginagawa ninyo. Dahil every time na mag interview kayo, magpapapress conference kayo, content po namin yan. Pero nakakasawa na. Nakakalungkot kapag ka nanonood ako ng TikTok. Tapos binabasa ko yung mga komento ng mga tao doon. Yung simpatya, pupunta na kay Mayor Alice Go. Di nyo ba nakikita yon Nak teting na yan. Anyway, punta po tayo dito po sa naging kapihan sa Senado kanina nitong si Senator Risa Ontiveros. At pakinggan po natin ang mga pahayag niya rito. Ay ma'am. magandang tanghali po. Magandang tanghali, Miss Sally, at lahat po ng mga kasama dito. So ma'am, Uh, kumusta yung executive session? Sino yung mga dumalo? At ano yung mga information sa, na maaari yung i-share sa publiko? <laughs> Siyempre, in principle, uh, confidential yung pinakalaman nung binabahagi ng mga agencies natin sa isang executive session. Uh, kasama po doon yung National Security Council, yung Intelligence Service Armed Forces of the Philippines, yung Anti-Money Laundering Council, at marami-rami pang iba. Uh, pati po yung Interagency Council Against Trafficking na matagal nang kasama uh, ng Senate Committee on Women sa aming investigasyon laban sa POGO, uh, sa mga issue niya ng prostitution, illegal recruitment and detention, yung matagal na pastillas scam at ngayon, yung tumatagal at lumalawak na usapin ng human trafficking, uh, cyber scamming, um money laundering at mga aspeto din ng uh, national security. So, uh, mailalarawan ko lang kung ano yung mga paksa mm -hmm. na natalakay. Uh, halimbawa, nung patapos na yung kabuang executive session, uh, isang panawagan uh, sa National Security Council na iangat na kay presidente itong usapin ng POGO, no yung Philippine Offshore Gaming Operations, POGO bilang national security threat. Uh, yung isang naging paksa din Uh, sa isang uh, exclusive na unang bahagi ng executive session ay yung isinasagawang uh, link analysis ng ISAF tungkol sa POGO uh, at iba't ibang uh, mga sentro ng kapangyarihan o yaman dito sa ating bayan. Uh, isang naging paksa ay yung itinanong namin na illegal revenue flows ng POGO. So ito Uh, paksa na pinaka-relevant sa AMLAC, lalo na patungkol sa meron bang at anong klasing ganitong mga illegal revenue flows uh, sa pagitan na Nina Mayor Alice Guo, uh, yung Pogo Hub niya sa Bamban at iba pang aktor. So uh, sumaklaw yung buong umagang, tumawid pa nga sa hapong ito na uh, executive session, uh, sa ganito at iba pang mga paksa. So, ma'am, doon sa sabi, akyat na sa Office of the President yung parang national se isinong, national security threat, yun po yung napagkasundoan, ma'am? Yun yung isang ipinanawagan, o suggestion. Oo, uh -huh. suggestion siya nung executive session, kineri ko po talaga uh, bilang chair uh, na tulad nung ipinanawagan ko na ilang beses kay Presidente na uh, ibana na ang POGO, patigili na ito palabasin, paalisin na sila sa ating bayan, na-raise din yung ganyang panawagan sa executive session. At nasabi po namin direct. Ang problema kasi dyan, merong mga legal na pogo eh. Ano? At yung legal na pogo na yan, yan ay dumaan sa tamang proseso, nagbayad ng kaukulang Peace para sa gobyerno. Kumikita rin ang gobyerno dyan. Kaya hindi ganun kadali para sabihin lamang nitong si Sen. Risa Ontiveros na kung gugustuhin ni Pangulong Bongbong Marcos, e eh mangyayaring mababa ng pogo kaagad. Arbitrary action yun sa parte ng ekotibo pag ganun ang ginawa. Baka kahit itong si Risa Ontiveros ang nakaupo bilang Pangulo, hindi niya magagawa yung sinasabi niya eh daraan sa proseso yan. Kaya kung gusto nyo talagang finally maban yan, bilisan nyo yung pag-iimbestiga dyan sa Senado. Ang tagal-tagal nyo nang nag-iimbestiga, apat na taon ng mahigit. Humahaba ng humahaba. Bakit hindi kayo unahin muna ninyo mag-file ng bill banning Pogo? Bakit nyo ngayon ibibigay yung burden sa ehekutibo? Yun lang yung simpleng tanong namin dyan unahin ninyo magpasa ng panukala. Para yung panukala na yan dumaan sa first reading, second reading, and third reading, and eventually ma-approve ninyo at pumunta sa Office of the President at pirmahan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pag mayroong batas, Republic Act, permanently banning Pogo, wala nang magagawa ang mga Pogo na legal na yan. Kasi batas na yun eh. And hindi na magiging arbitrary action para sa executive branch ng gobyerno ang pagpapatigil sa pogo. Kaya sana i-balance niyo Senator Risa Untiver. Anyway, tuloy tayo, sige ah. Magpatuloy tayo sa ating uh, live streaming. Alam po ninyo, Senator Risa Ontivero, siguro kahit kayo po ang tumayo sa ehekutibo bilang pangulo, hindi niyo po kagad magagawa yung sinasabi ninyo eh na i-permanently ban na ng pangulo ng Pilipinas ang pogo may mga legal kasing pogo na dumaan sa tamang proseso. At ano ang malalabag dyan ng ating Pangulo? Yung constitutional right to due process. Dahil ang liwaliwanag naman po sa sinasabi ng Constitution, no person shall be deprived of property without due process of law. Tapos outrightly, ibaban kagad natin. Ako, agree ako sa kagustuhan ninyo. Hindi maganda ang dulot ng Pogo. Pero dapat, dumaan yan sa tamang proseso. At hindi ganun kadali para sa ehekutibo na yung gusto ninyo, iban ka agad, outrightly, ang mga legal na Pogo. Ngayon, apat na taon na kayong nag dyan sa Senado, kaugnay ng Pogo. Bakit hanggang ngayon, Senator Risa Ontiveros, hindi kayo makagawa ng panukala permanently banning Pogo operation sa bansa? Yan ang bilisan po ninyo. Kasi kung sinasabi niyong mabagal kayo at nakikiusap kayo sa sena sa ating pangulo eh, parang ibinebalik parang ibinibigay niyo lamang yung kabagalan ninyo sa ehekutibo gawin po niyo bilisan niyo na yung mga ito bang concern ng national security kay Mayor Alice Go pwede naman yang sumunod na gawin niyo eh unahin niyo ano ba ang mga kadahilanan bakit kailangan i-permanently ban ang pogo? O ngayon, kung ikukumpara ninyo si Mayor Biko Soto dito sa amin sa Pasig, may due process pong binigay si Mayor Biko. Hindi po agad-agad ipinasara ni Mayor Biko ang mga online gambling dito. Sa kaalam ninyo, hindi po pogo ang pinasara ni Mayor Biko dito sa Pasig, online gambling. Ang nangyari, sinabi niya one year ahead na hindi na ire-renew ang mga ma-expire na permit ng mga online gambling dito. At yon ay nasa lihitim mo kapangyarihan ng mayor kaya kayang gawin yon. Magkaiba po ang sitwasyon sa Pogo at saka sa kasa illegal, illegal sa online gambling particular sa aming siyudad. Ngayon, kung gusto talaga nating ma-permanently ban yan, ayun na nga ang sinasabi po natin dito, bilis bilisan nyo na po dyan sa Senado, magpanukala na po kayo ng batas at idaan nyo sa per second, and third reading at para mapirmahan na po ng Pangulo ng Pilipinas. At pagka may batas na, after ng pag-create ng implementing rules and regulation, eh tapos ang legal na pogo dito sa Pilipinas. Okay? Tuloy po natin. Ang pakikinig dito po kay Senator Riza Ontiveros directly uh, sa NSC bilang sila yung uh, council o body sa loob ng gobyerno natin na pinaka-concerned sa usaping national security. Ma'am na hindi nyo nga pwedeng bulgar dahil executive session pero masasabi ba natin na mabibigat yung mga information na na-share sa inyo ng ilang mga government agencies? mabibigat ang concern ng ating mga government agencies dahil pati sila sinusubaybayan nila syempre bukod sa uh, sila'y resource persons dun sa investigasyon ng Senate Committee on Women uh, tungkol sa kabuang uh, madilim na kwento ng POGO sa ating bansa. Lalo na sa puntong ito na particular iniimbestiga namin yung POGO Hub sa Bamban at yung nung una, umu-okay na ako kay Senator Risa Ontiveros, magiging critical ako sa kanya ngayon. Kasi ang nakikita ko na ngayon dito, public grandstanding na eh. Every now and then, may mga papogi na nangyayari sa harapan ng publiko. Pwede ba, Senator Risa Ontiveros, Senator Sherwin Gatchalian, pakibilis-bilisan nyo na po yung kilos nyo dyan sa Senado. Paano kala lang po ngayon ang hinihingi namin? Gumawa na kayo ng panukala, idaan sa first and second, third reading para maisabatas na yan permanently na mabana ang pogo dito sa Pilipinas. Hindi namin kayo pipigilan dyan sa ginagawa ninyong investigasyon kay Mayor Goo. Pero siguro naman sa apat na taon na pagdinig po ninyo dyan sa Senado sa pogo, may sapat na po kayong dahilan para po magkaroon kayo ng panukala na ipermanently permanently banning na ito pong pogo operation sa bansa po natin. Yun lamang. Ano, maganda po ginagawa ninyo bilang oposisyon eh. Pero sa paulit katulad nito, nababasa niyo na ba yung sinasabi dito nitong si Senator Risa Ontiveros? Wala na eh. Paulit-ulit na lang din yung mga sinasabi niya. Ano ang purpose? Pumarap sa publiko? I-build up ang sarili ninyo? Huwag na tayong magbulahan dito. Nang yan gagaling na mismo kay Senator Trillanes, kay dating Senator Trillanes eh. Na as early as now, dapat iprepera na ang mukha ng oposisyon para sa 2028. Bahagi na po ba yan, Senator Risa Ontiveros? Kung ayaw namin, kung ayaw po ninyo kaming mag-isip ng ganyan, Senator Risa Ontiveros, eh bawas ng, bawas ng konti sa mga ganitong activity. Tapos, konting bilis doon po sa trabaho ninyo bilang mambabatas. Kaya nagiging paningin ng publiko ngayon ang kupad-kupad ng Senado eh. Tapos ikukumpara kayo ngayon sa House of Representative na ang bilis kumilos. O tapos yung sinusuportahan kong senador, ang sasabihin naman, hindi daw nabubusisi kaagad. Senator JB sito Akala ko ba pagbibigyan nyo po kami na ma-interview kayo, hindi ako nagde ng time ninyo. Uh, sa amin lamang, total pinapansin niyo na ako sa post ninyo eh. Tinatawag niyo na nga akong brother eh. <laughs> Tinatawag niyo na akong brother eh. Oh. Gusto namin kayong tanungin, lalong-lalo na dun sa post nitong si Senator JBRC to. O, ito yung sagot niya kasi doon sa isang post natin kamakailan mga tol eh. Pakita ko lang po sa inyo. Gusto ko pong malinawan ito mismo sa inyo, Senator JBR, ito eh. Kasi nakukumpara na talaga kayo. Sa totoo lang. Ang trabaho po ng Senado at House of Representatives ngayon, napagkukumpara na ng tao. At hindi nyo maiaalis sa taong bayan na mag-isip na napakakupad ng Senado kumpara sa House of Representatives at para somehow ma maliwanagan kami hindi lamang dito sa pagsagot ninyo sa post ko o biruin niyo sabi dito sa post ni Randy na Bayra <laughs> di ako po yun ha? sayang ang pagtatrabaho ng House of Representatives of the Philippines kung sa susunod na yugto ang kanilang naipasa sa batas na batas ay hindi naman ipapasa ng Senado bakit kasi ganito ang sistema sa atin? Sana naging independent na lang sa isa't isa ang Senado at HOR para hindi na nasasayang ang mga panukala na naaprubahan na tapos dahil lamang ayaw ng mayorya ng Senado ay hindi na magiging batas. Sana dumating ang panahon na mabago ang konstitusyon, partikular ang political structure ng ating gobyerno. Kung taong bayan lang sana ang masusunod, sigurado majority ng mga Pilipino na naisin na mabago na ang hindi na napapanahong 1987 Constitution. O, oh, sumagot po dito si Senator J.B. Ejercito. Ah, basahin po natin yung kanyang naging katugunan po dito. O, sabi ni Senator J.B. Ejercito, Brother, di kasi masyadong nahihimay at nadedebate sa HOR. Sana sa Senado namin inaayos, Asa ah, sa Senado namin inaayos ang mga panukala bago ito maipasa Nanggaling po ako sa parehong kamera at yan po ay ang totoo. Ngayon, para mas malinawang kami dyan, Senator J.B. Hercito, maraming akong mga katanungan na gusto ko pong itanong direkta po sa inyo sa harapan po ng publiko. Kung hindi nyo po kami mapagbibigyan, sa kahilingan po namin na makapanayam kayo, didirektahin nyo na lamang po kami. Kasi, kaliwat ka na, nai-interview naman kayo ng media. Gasino lamang na 30 minutes maipagkaloob po ninyo sa taong bayan. Hindi naman siguro ako, hindi ko naman babanggitin po ito kung hindi nyo naman napapansin. Eh napapansin nyo na po yung post namin eh. Kaya sana, para mas malinawang kami, ako hindi ako nagagalit kay senator J.B. Harris ito. Gusto kong buhatin at ibalik ang tiwala ng taumbayan sa nasisirang tiwala na ng taumbayan sa Senado. Yan ang katotohanan, Senator J.B. Hersh ito. Hindi nyo na po maikakaila ngayon yan na kahit anong gawin po ninyong pagbuhat sa Senate of the Philippines, unti-unti na pong nasisira ang tiwala ng taong bayan sa institusyon na inyo pong kinabibilangan ngayon. At ayoko pong mangyari yon dahil nandiyan po kayo. Eh. Binoto ko kayo, sinusuportahan ko kayo at humahanga talaga ako bilang isang senador sa inyo. But anyway, iyan naman ay paglalabas lamang ng aking saloobin mga tol. Kasi nakakasawa na yung ganitong sistema eh. Kaliwat-kanan magpapa-interview, magpapa-press conference. Pero output, ang hinahanap namin, hindi kwento. Puro kwento na ito eh. Uh, kinalaman at personahe ni Mayor Alice Guo, uh, dyan sa hub na iyan. At ma'am, dun sa na-share nila ng mga information's, na ba yung nationality ni Mayor Aguo at ganyan din na-establish ba yung connection niya sa Pogo at sa ilang mga criminal activities? Dapat after ng executive session, wala nang ganito eh. Diba? Para saan pa nag-executive session kayo? Nakuha nyo na yung mga impormasyon. Hindi mo na kailangan sabihin sa harapan ng publiko, Senator Risa Ontiveros, kung anuman yung mga general na napag-usapan, general information na napag-usapan nyo po diyan, mapag-iisipan talaga kayo na kayo po'y nagpe-prepira na sa inyong political ambition sa 2028. At para mawala po yan, Sen. Risa Ontiveros, pakibilisan po ninyo. Baka makuha nyo pa ang boto ko kung sakasakaling talagang makikita namin na masipag kayo eh. Kung kayo tatakbo sa pagka-Vice si Presidente lamang. Ha? Huh? Sempre. Ito, frankly speaking, mga tol, ako, kaya ko binoto si Pangulong Bongbong Marcos dahil hindi siya isang Marcos. Ang dahilan kaya ko binoto si Pangulong Bongbong Marcos dahil napanood ko ang interview sa kanya ni Tony Gonzaga noong September 2021 at pumukaw sa puso ko ang mga katagang sinambit doon ni Pangulong Bongbong Marcos. Nung una kasi, Binoto ko siya bilang senador. Marcos siya. Eh, after all, senador 2012 naman ang pagpipilian. Nung tumakbo siya sa pagka presidente, hindi rin naman ako politically aware. Sa kapulis ako noon. Sabi ko, Marcos 'to. Sige, iboto ko. Pero sa pagka-presidente, aba ibang usapan 'yon. Hindi po ako loyalista. Ako po ay PBBM supporter ibinoto ko si Pangulong Bongbong Marcos dahil nararamdaman ko sa kanya ang katotohanan sa paglilingkod sa bayan, ang tunay na malasakit para sa mga Pilipino. Ngayon, kung gusto ninyong makuha ang boto ng hindi mga loyalista, ng mga maaaring katulad ko ang paniniwala, magtrabaho kayo ng maayos. Ipakita ninyo sa harapan ng publiko na hindi kayo papogi lagi sa kamera si Pangulong Bongbong Marcos. Anim na taon na pribadong individual. Pero napatunayan niya na sa kabila ng kanyang pagiging pribadong individual, nandoon ang tunay na malasakit para sa mga Pilipino at sa Pilipinas. Ito ginagawa niya, puro kayong mga pa-press conference. Hanggang dito na nga lang mga tol. Oy, salamat sa nag-send ng super chat. At magpapaalam na ako, nabubwisit ako eh. <laughs> nabubwisit ako eh, di ako napipikon na. Kasi pag napikon ako, 100,000 yon. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang, lagi po natin tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.